ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is MJ's Secret File. Si MJ na natuwa nang nagkaroon siya ng trabaho na malalayo siya sa kanyang asawa dahil simulat sa pool pa lang ay hindi naman niya mahal ang kanyang asawa. And later on ay napagdesisyonan niya na makipaghiwalay na completely sa kanyang asawa. At ngayon po ay nakakaramdam siya ng kasiyahan dahil siya daw po ay tunay ng nakalaya. So pakinggan na po natin ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Mayumi. To our Secret File sender, para sa akin, yung desisyon ng pakikipaghiwalay niya ay hindi kalayaan sa mister niya, kundi pagpapalaya sa mga maling desisyong nagawa niya. Puro maling desisyon kasi ang pinili niya. Simula sa pagpapalaglag ng baby niya hanggang sa pagpapakasal sa taong hindi niya mahal. At pakikipag-tsyuk-tsak-tsenes tulo ang dugets doon sa guy. Sana ngayon sa punto ng buhay niya ay tamang desisyon naman ang piliin niya. At sana tama na nga ang ginagawa niya sa kanyang buhay. Lalong-lalo nang nagdesisyon siyang makipaghiwalay. Yun lamang po, DJ Rocky. Maraming salamat. Ay, oo nga, no? Yung desisyon niya sa pakikipaghiwalay parang hindi naman kalayaan sa mister niya kundi pagpapalaya sa mga maling desisyong nagawa niya. Ang dami niyang mga maling desisyon sa buhay. Well, tayo namang tao in general talaga nagkakamali ng desisyon sa buhay, pero yung consistent ka na mali yung desisyonan mo, ay napakahusay mo naman. So talented. Anong hilig mong gawin or anong talent mo? Magdesisyon po ng mali sa buhay. Kasi minsan na-excite tayo. Nagpapadala tayo sa bugso ng ating damdamin na hindi natin masyadong pinag-iisipan. Hindi naman siya dahil, okay na to. Hindi naman siya ganun eh. Yung mga maling pagdesisyon, yan yung bunga or yan yung epekto ng pagmamadali. Yan yung epekto ng pagpapadala sa emosyon. At yan din ang epekto ng hindi masyadong pinag-iisipan yung sitwasyon. Eto naman ang sabi ni CM. Take it away. DJ Rocky. Good afternoon, guys. Para na sa ating letter sender na si MJ. MJ, huwag kang susuko. Lumabang ka lang. At yung mga nangyari sa nakaraan mo, accept mo na lang yan. Maniwala ka na may plano sa'yo ang Lord o ang Panginoon na makakatulong din sa'yo sa mga pagsubok na dumaan sa buhay mo. Kasi tapos na yun eh. Nagpalaglag ka na, nagpakasal ka sa hindi mo mahal. So yan yung mga dapat matutunan mo na baguhin. Ibig sabihin, yung mga desisyon natin pag-isipang maigi at para dun sa ikabubuti rin naman natin yun. So mag-isip ka, gamitin mo utak mo, wag ang damdamin mo, kasi minsan pagka damdamin mo lang yung pinairal mo, minsan dun tayo nagkakamali. Gamitin mo rin yung utak mo, pagsamahin mo silang dalawa para magkaroon ka ng tamang desisyon sa buhay. So, hindi naman ibig sabihin na ginamit mo yung utak mo, magiging tama na yung mga decision mo. Gagamitin mo pa rin yung damdamin mo, pero pagsamahin mo silang dalawa. So, good luck sa'yo, and to DJ Rocky, good luck din sa'yo. More power and God bless. Bye.
Thank you so much, CM. Bunga ng mga desisyong hindi masyadong pinag-iisipan, kaya naman pag-isipan mo sa susunod ang mga pagdedesisyonan mong mga sitwasyon sa buhay. Eto naman ang sabi ni June Laurehas, ang sakit ng kwento ngayon, parang katawan ko. Mahirap kumawala sa marriage. Akala lang ng iba madali. Sa iba nga buhos biyaya ubos biyaya. Ipon sa annulment lang napupunta. At ang apektado hindi lang naman sila kundi mga anak. Pero okay lang kung walang anak. Less complicated. Pabati po sa Muraya Ramen House, Arayat Street, Balebago, Angeles, Pampanga. Maraming salamat from June Laurehas. Actually, may mga nag-asawa na ilang linggo lang, ilang buwan lang ang itinagal, biglang boom, annulment na. Tas ang masaklap doon, kung walang pera, walang pampaanal, hindi makalandi sa iba publicly. Pero kung malakas yung loob, kayang makipaglandian sa iba publicly. Pero may iba naman talaga, hanggat hindi pa anal, hindi muna bumibigay sa iba at hindi muna nakikipaglandian sa iba. Pero ang masaklap talaga doon, para makapagpaanal ka, kailangan mo ng pera. At saan naman natin kukuhain yung pera? Pagpapakasal nga, kailangan din ng pera. Pagpapaanal, kailangan ng pera. So kumusta naman yon? Pag-isipan maigi kung sino talaga yung aasawahin. Kasi kung hindi, hindi lang panahon yung mauubos, kundi pera rin. Ang hirap pa naman kumita ng pera sa panahon ngayon. Kaya i-make sure mo kung mag-aasawa ka, dapat yung may pera. Wow! Oy, charot lang, Widarot. Baka isipin nyo masyado ako mukhang pera. Hindi ako mukhang pera. Mukha akong maganda. Yun. Buhat talaga tayo, lalo na pag programa ko. Hello. Anyway, ito naman sabi ni G.U. Mul. Yan talaga ang mahirap pag maaga kang lumande. Totoong nasa huli ang pagsisisi. Hindi ko naman nilalahat ha. Lahat ng mga maagang nagsiasawan. Pero meron din kasing maayos rin ang buhay nila dahil sa maganda at kontentong pagsasama nila. True talaga yung kasabihan ng pag-aasawa ay hindi yan parang kanin na isusubo lang. Tapos pag napasok ka, pwede mo nang iluwa. Parang kasing iba yung gustong isubo ni Ate MJ. Charot with Harot. Pero kung talagang nagmamahalan kayong mag-asawa at kaya nyong pinindigan or panindigan yung for better or worse, in the end, everything will be okay. Shoutout po from Pateros, from G.U. Mall. Yun ay kung nagmamahalan kayo. Pero kung walang pagmamahal sa isa't isa at pakiramdam ninyo ay hindi nyo na nare-respeto ang isa't isa, then it's time to leave. Doon ako naniniwala na kapag wala na yung pag-ibig at respeto sa lamesa, if these things are no longer served, or wala na, or papatak-patak na lang, then it's time to leave. Huwag nyo nang pahirapan yung mga sarili ninyo. Anyway, eto naman ang sabi ni Lian Gonzalez. Kapag nag-asawa ka ng maaga, sasabihin ng mga tao ang bata mo pa, paano maitutuguyod ang magiging anak mo, bakit hindi ka muna tumulong sa mga magulang mo? Kapag late ka ng nag-asawa, sasabihin naman nila, pili ka ng pili, mamaya mauwi ka lang sa bungi. Means pasaway, mapanakit babaero, problematic na asawa. Kanya-kanyang mindset naman yan. Hanapin mo muna yung sarili mo bago ka pumasok sa isang malaking desisyon ng buhay mo. Kung ayaw mo magsisi sa huli, hindi pwedeng pag may nanligaw sa'yo, okay na yan, pwede na yan. Isipin mong siya na makakasama mo habang buhay. Tanggap mo ba siya kung ano siya? Tanggap mo pati flaws niya. If not, then better to stay single habang buhay. Tahimik pa ang buhay mo kung ganun. Hi kay Charles Sancho na nagsasabing kung gusto mo ng freedom, well,
sana ay umalis ka na lang talaga. Be fair to your partner at huwag umastang batas. Pabati po sa Team RT. Actually, yung kaninang sinabi ni Lian Gonzalez, totoo yun, yung double standard tayo na kapag maagang nag-asawa, sasabihin, ay, ang landi-landi naman ito, ang aga-aga, di pa marunong magdesisyon ng tama to. Paano bubuhayin yung pamilya, whatsoever. Tapos kapag late naman nag-asawa, nako, paano naman yan? Hindi ka na magkakapamilya, tatanda ka mag-isa, kailangan mo ng anak na mag-aalaga sa'yo. Yung mga ganun ba? Kaasar, di ba? Na makarinig ng mga ganun. Pero, wala lagi at laging merong masasabi ang mga tao sa paligid natin tungkol sa mga buhay natin. Kahit hindi nila buhay, pangikialaman nila yan. Pero ang pinakamahalagang disposition lang ng isang tao sa kanyang buhay ay panindigan kung ano man yung pinaniniwalaan niya. Kung naniniwala ka na kaya mo na magpamilya, then go ahead. Kung naniniwala ka na kaya mong panindigan yung mga desisyon mo, then go ahead. Kung naniniwala ka intact yung values mo at kaya mong magmahal ng tapat at totoo, then go ahead. Pero kung naniniwala ka na wala ka na talagang pagmamahal at respeto at magkakamali ka pa sa relasyon na meron kayo, then go ahead, leave the relationship. Yun lang. May mga maaga pong nag-asawa na nagka-inlavan or nagka-juntisan, pero naitaguyod nila ng maganda yung pamilya nila. Dahil naging committed po sila sa pagtaguyod ng mismong pamilya nila. May mga struggles, oo, may mga challenges. Hindi po sila nakarating agad doon sa kanilang destinasyon. Napakahirap ng pinagdaanan nilang proseso para mapunta doon. Pero they stayed together and they stay together continuously and consistently. Dahil mahal nila yung isa't isa at committed sila dun sa goal nila na mapabuti yung buhay nila. May mga ganong klaseng maagang nag-aasawa, maagang nagkapamilya, na-workout nila. Pero may iba naman na nakapag-asawa ng maaga pero hindi na-workout. Why? Because of wrong intentions. Because they didn't set their goals. Or kung meron mang goal, yung isa, iba yung goal. Yung goal ng isa lumandi sa iba. Yung goal ng isa, magkapamilya sila, happy sila. So, you have to share certain goals in order for you to get to your destination. Hindi pa po ako kasal. I know I'm not in the right place to tell this, but you know, when I see my parents, parang sabi ko, na-amaze ako, and I also would like to have that kind of relationship na para bang in poorer, in richness, ups and downs, magkasama hanggang dulo. At kapag nararamdaman mo na sa sarili mo na parang ayaw mong kasama yung pinili mong pakasalan, mabother ka talaga. Because that means hindi tama. Hindi tama. So girl, MJ, I think it is the best decision for yourself na hiwalayan na yung partner mo. It's also the best thing to do para hindi ka maging unfair sa partner mo. Nakagawa ka na ng kasalanan sa asawa mo while you guys are married. And yung intention mo sa pagpapakasal sa kanya, hindi naman tama. So, hindi talaga nagbubunga ng maganda kapag hindi nasa tamang lagayan o wala sa tamang thinking yung ating disposisyon sa buhay. So, hindi po siya nagbubunga ng maganda. Kaya ilagay po natin yun sa tama. Ilagay natin sa tamang lugar. Kasi mas magbubunga po yun ng maganda.
If we do everything in love, then we will receive the kind of happiness na gustong ipadama sa atin ng Panginoon. And sasabihin mo na, ang sarap palang mabuhay. Lalong-lalo na kapag kasama mo yung taong talagang mahal mo. So sana makapag-ipon ka ng pang-annulment ninyo o kayong dalawa makapag-ipon kayo ng annulment ninyo. Ibigay ninyo yung kalayaan sa isa't isa. Kung buo na talaga yung desisyon ninyo, desisyon mo, then yeah. Let's just be fair. Huwag nating saktan yung mga taong wala namang ibang ginawa kundi mahalin lang tayo ng tapat at totoo. Huwag nating hayaan na mahalin pa nila tayo kahit hindi na natin sila mahal. Let's give them the honesty and decency to leave the relationship. So anyway, sa mga kabisyo natin na gusto mag-share ng kanilang secrets, share to me rakitera@gmail.com. I gotta say, BRBS in Bathroom Break, you are still with me, DJ Raki, and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga malulupit, manggapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. This is MJ's Secret File.